Sa pilitan ng pinalilikas sa mga residente at suspendido na ang mga klase sa ilang lugar sa Albay dahil sa dumarami aktibidad ng Bulkang Mayon. Sisimulan ngayong araw ang mandatory evacuation sa mga lugar na nasa loob ng 6-kilometer permanent danger zone. Gabos-gabosin ko naging 539 families. Pero dito sinagabos na ako na 539 bata dua ini evacuation centers na doon naman. So na-upload ta lang so mga leaders kan home. Nagpapasalamat po kami kasi marami pong tumutulong sa amin, marami pong nagbibigay araw-araw po kasi nakakaano po kami sa pang-araw-araw po namin. Maray na hapon po, ako po si Jason Sevilla from Social Action Center dahil sa Legazpi. Saro pong Community Development Worker na nakaatang po sa Disaster Risk Reduction and Management and Emergency Response kay Social Action Center. Sa ngunyan po, since po kang June 18 na nangyari si alert level pag-increase kang mayon, kang pag-alboroto, gabos po na nasa 6 kilometers permanent danger zone, talaga pong kaya pan-evacuate and so, nasa 7 kilometers si readiness po to evacuate din kung in case mag-alert level 4. Sa ngunyan po ang nasa evacuation center pa, dahil pa sila pinapabalik, sugod dahil pa nagbababaan sa tuyang alert level. Gas, masyadong plastic, Kaya po pasalamatan tapos si Ateneo Dinaga sa ilang effort para makaabot sa tuya ang tabang na ini. Ano po? Salamat sabi po. Ang pag-receive po, ang pag-receive, ngunyan po, ano mag-receive po ninyo, igwa po kitang hygiene kits, igwa pong food packs, tapos igwa pong solar lamp. Tulog po sa